Hey guys! Hello! It's me again, Alfie, and welcome back to my channel. Um, for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano maglagay ng bank account sa AdSense. Para to sa mga baguhan na bagong monetize pa lang nitong taon or nitong month um, sa mga AdSense na wala pang, wala pang mga bank account sa na nailagay. So, ito. Punta tayo muna ng AdSense. Ito. Kung wala pa kayong bank account, mas maganda talaga kung mag-apply na kayo kasi required talaga kasi wala na yung Western Union para sa mga remittance. Kaya ako, ang ginawa ko, nag-apply muna ako ng ATM, then after ko mag-apply, doon ko siya uh, doon ko siya trinabaho kasi para sigurado na rin, tsaka para wala ng problema. So, ito, na-monetize ako noong July, then nag-start na akong maka-earn ng revenue. Nakuha ko lang ngayong October yung aking sahod dahil nga tagal dumating ng aking AdSense. Actually, hindi ba siya dumating dahil nag-manual ako kung mapapanood nyo sa iba kong video andron yon na nag manual ako then kaya ako na approve and so ganito para tayo ng payments and then kung makikita nyo ito na lang yung balance ko 2.5 dollars kasi talagang ang, ang pinaka revenue ko ngayon ay 159 Bali, hindi ko siya nakuha ng buo. Ang nakuha ko lang is sa $100. So, after nyan, pagpunta natin ng payments, click natin itong manage payment method. Ayan. <clears throat> Ito, nakalagay na itong isa. Pero kung bago ka pa lang, wala pong nakalagay, wala pa to Itong isa na to Ayan. So, bali, ang kiklik natin itong add payment method. Ayan. Then, after nyan, ganito. Ayan. May two options kayo. Yung una, add wire transfer details. At saka, itong pangalawa, add new check details. Itong check details na to, check ito. Ngayon, medyo alanganin eh. Kasi kung mag check kayo, baka mawala rin sa post office or hindi makarating sa inyo. Kaya so, ganda mag wire transfer na lang kayo. Ayan. Then, click natin yan. After nyan, itong mag-fill up tayo. Itong beneficiary ID na to, optional lang siya. Kaya kahit huwag nyo nang lagyan. Ayan. Then, name on bank account. Kung ano yung nakalagay na name sa ATM nyo or bank, sa banko nyo, kung ano yung name nyo dun, ay eh, yung ilalagay nyo rito. Kailangan eksaktong eksakto. Kung ano yung nakalagay, kung, ah uh, yung sa akin kasi may middle. May middle initial. Pero, eto, nilagay ko lang yung pinaka-user ko. Pero yung nilagay ko talaga rito, yung pinaka-actual, is yung full name ko na merong middle initial. Then, next, bank name. Kung ano bang banko nyo. Yan. Pwedeng BPI or BDO. Ako kasi BDO ako. Yan. BDO. Then, after nyan, etong SWIFT BIC. Yan. Yung SWIFT BIC na yan, 8 characters siya. 8 letters, hindi siya numbers. So ito yan. Kung ano, i-search niyo na lang kung ano yung banko niyo, yun yung i-search is, is niyo kasi iba-iba naman ang Swift Swift account ng mga banko. So yan, ito yung Swift code ng BDO. Copy lang natin. Then after niyan, balik tayo. Yan i-paste natin. Yan. <clears throat> Then, next. Yan. Next naman is account number. So, ito. Maraming nalilito rito sa account number na to. Itong account number na to, hindi siya yung nakalagay dun sa ATM. Inulit ko, hindi siya yung nandun sa ATM card na may 16 digits. Yung 16 numbers. Hindi siya. Hindi yun yun. Kasi ang ilalagay mo lang dito ay 12 digits. 12 numbers. So saan makikita 'yon? Kung may online kayo na no, na account sa BDO, kung magche-check kayo ng balance, nakalagay doon yung 12 digits nyo. Or kung kaka kung nakapag-apply kayo ng BD ng ATM, may bibigay muna sa inyo na papel. Kasi babalikan niyo naman yung ATM niyo eh. May bibigay sa inyo na papel na may nakalagay doon na 12 digits number. Ayun 'yun. So, uh, example, ganyan. Pero hindi ito ilalagay nyo. Ha. Example lang to yun, 12 digits. Ganyan ilalagay nyo. Then, retype. Ayan. Then, after nyan, click mo itong set as primary method. Ayan. Then, after nyan, click nyo yung save. Then, lalabas na sya dyan. So, after nyan, after nyo mag-fill up, may darating sa inyo na notice si Google. Ito, may screenshot ako. So, ito yung pinadali niya sa akin. Ayan, itong check your recent payment. We sent a payment met payment for your AdSense pub. Then, serial number yung nakalagay na yan. Earnings on October 21. Ayan. Kasi pinadala ko yung sa akin ng October 21. Then, if you haven't received your payment within 5 business days from the date of this email, please contact your bank for more details. Yun. So, sinasabi niya na within 5 days, parang grace period niya na mula October 21 hanggang October 26, pag hindi dumating yung notification sa akin or walang pumasok sa aking banko, um, mag-consult na ako sa aking banko. Then, after nito, ito na yung aking account ngayon. Um, <clears throat> itong from October 22, kinabukasan, ito, ito yung account number na sinasabi ko. Ayan. Kung pupunta kayo sa account nyo, makikita nyo yan ang buo. Then, ito yung pumasok na pera sa akin. Ito na rin yung unang-unang sahod ko. na unang sinahod ko sa YouTube. Yan, ang pumasok sa aking bangko. So, yung iba nagtatanong kung if, kung pwede ba yung ATM na na savings sabi nga nun sa akin sa video, yung tinanong ko yun, pwede naman daw. Kaso lang, medyo hassle kasi kung mag, mag ano ka sa video, kung mag, kukuha ka ng savings account, kailangan mo raw ng proof, proof of transaction. Kailangan mo raw mag-provide nun every time na kukontakin ka ng video. So, hassle pa yon, Kaya, kinuha ko na lang is ATM. Pero, depende naman sa inyo yun eh, kung ano yung gusto nyong piliin. Yung sa akin lang kasi, pinili ko talaga is BDO. Kasi nga, mas ma-international siya. Kasi may mga bank code talaga na dito lang talaga sa Pinas pwede gamitin. So, yun lang. Maraming salamat. And God bless.